Magandang umaga po sa bawat isa. Magandang araw, magandang uh, uh, gabi kung gabi po tayo na nanood araw o hapon. Umaga po. Welcome po sa ating video presentation. Ito po patuloy nating ginagawa dahil as of this time, ito po ang ating alam, paano po natin maihatid yung Uh, salita ng Diyos sa bawat isa mga kapatid uh, Pero pag mayroon tayong matutunan na ma-enhance pa, mapaganda pa, ay gagawin din natin But uh, as of this time, ito pa yung available na medium na ating gagamitin para maihatid yung pong pure word of God sa lahat ng mga kapatiran So ang pag-usapan natin yung basic instructions to everyone. So katulad po ng mapa, ito ang mapa po ay instructions is, bawat isa na hindi tayo ay maligaw sa ating pupuntahan. Kailangan po yung mapa, kailangan po yung instruction, mga kapatid. Ngayon po ang sabi po ng Bible, mga kapatid, sabi po ng Bible, uh, Matthew 19:26, Jesus looked at them and said, "With man this is impossible, but with God all things are possible. So I just want to convince everyone, mga kapatid, nais ko pong uh, idikdik sa ating kaisipan at puso na wala pong imposible sa Diyos. But kailangan po natin yung instruction. Kailangan natin instruction, basta sundin natin ang instruction, mga kapatid, walang imposible sa buhay natin dahil So dahil sumunod po tayo sa instruction nating Panginoon. Ang nais ko pong iparating na makonvince po tayo, uh, makonvince po tayo na lahat ng bagay ay posible, pwede. But sa tao, subalit sa tao po ay lahat ng bagay ay marami pong imposible sa tao. Of course, uh, limitado po kasi ang tao. Ang dahil sa Diyos po ay lahat ng bagay possible because He is not uh, bound by the law of nature. He is not bound by the law of gravity. That's why makita po natin si Jesus ay nakalakad sa tubig. Yung yung alon ay pinastop ni Jesus. Yung dalawang isda, mga kapatid, yung limang tinapay ay nakakain po more than 15,000. Mayroon pong 4,000-5,000 na katao nakakain sa dalawang isda at limang tinapay. Dahil wala pong imposible sa Diyos. Amen. O ano mang sitwasyon, ano mang sitwasyon mo ngayon, uh, sa tingin mo imposible na, pero I just want to share with you, there is God, the unlimited God, uh, hindi po siya limitado. Kayang i-provide lahat ng pangailangan po natin uh, dahil gusto sabihin sa lahat na mahal po ng Diyos ang bawat isa. Number one po ang instruction uh, ng Diyos na very basic po yan dahil basic instruction. Huwag ho tayong mabuhay sa ating nakikita. Tayo pong lahat ay mabuhay, mga kapatid, no? mabuhay tayo sa ating pala uh, panampalataya. So living with faith. No? Sabi po ng Bible, live, with, uh, live by faith, not by sight. Live, we live by faith, not by sight. Ang ang mahalaga rito yung pong not by side. Hindi po uh, ang instruction po wag po wag po tayo mabuhay sa ating nakikita. But mabubuhay po tayo at nabuha, nabubuhay po tayo sa ating panampalataya. Because uh, ang panampalataya ay nakapukos, nakasintro sa mga bagay na hindi nakikita in the future, mga kapatid. Ang nakita mo ngayon, ganito yon yung taong imposibleng mabago pero pag nabubuhay tayo sa panampalataya may posible yan eh lahat ng bagay ay possible in the Lord kung sa tingin po natin ay hindi na tayo uunlad hindi na po hindi na po sasagana ng buhay natin dahil nakita po natin yung income natin yung hanap buhay natin ganito lang po talaga pero pag nabuhay po tayo sa panampalataya ay posible po sa Diyos bakit ang Diyos po ay makagalaw sa buhay natin Faith. God can operate in our lives, mga kapatid, through faith. God, ma ma ang Diyos po, maging limitado po siya sa buhay natin. Bagamat ang Diyos ay hindi po siya limitado sa lahat ng bagay, pero maging limitado po siya sa buhay natin kung, uh, mga kapatid, kung wala yung panampalataya. Kaya ma ma po tayo, marami po tayong mabasa sa Bible na hindi pinagaling ng Diyos. Ang reason po dahil hindi sila naniwala sa Diyos. Marami pong mga taong pinagaling ng Diyos sa, sa, Bible ang sabi po doon because they believe in God. Because dahil sa inyong panampalataya by faith. Dahil sa inyong panampalataya, gumaling sila. Dahil sabihin ko po sa lahat na ang Diyos po ay maging limitado sa isang tao kung wala ang panampalataya. Pero magiging possible lahat ng bagay by faith. Huwag lang sa by sight. Eh ang tao, madali tayo eh. Uh, hindi na siya sisimba dahil may nakikita siyang ganitong bagay Sa church meron siyang nakitong ganito Yung leader niya ganito, ganito yung leader Kaya aatras na siya, hindi na siya tutuloy Hindi po ganoon ang instruction ng Diyos Mabuhay po tayo sa panampalataya Hindi sa ating nakikita Kaya ipagpatuloy at ipaglaban po natin At tatayuan po natin at isabuhay po natin Ang ating panampalataya, mga kapatid na ipakita po natin na tayo po ay naniwala sa Diyos. Ang sabi po ng James 2:17 si in the same way faith by itself faith by itself no kung panampalataya if it is not accompanied by action is dead. So ang katayuan ng yung faith natin kailangan po natin ipakita doon sa ating mga ginagawa na ginag ginagawa ko ito dahil ako ay naniwala sa Diyos. Maganda ginawa ko ito, ginagawa ko ito dahil ako naniwala sa Diyos. Hindi naniwala ko sa Diyos pero hindi ko ginagawa ito. Hindi hindi ko ito gagawin. Kasi ang maganda kasi ganito po 'yan. Ginagawa, bakit mo ginagawa ito? Bakit ka sumamba? Bakit ka nagbasa Bible? Bakit ka nag sell group? Bakit ka nag-share? Bakit ka nag-tithe? Bakit ka nagbigay? Dahil ang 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 dapat kasi dahil ako'y naniwala sa Diyos. Yun, naniwala ako sa Diyos, hindi ka naman nag-pray, hindi ka naman nagbigay, hindi ka naman nag-support, naniwala ako sa Diyos. Pero mga kapatid, hindi, hindi, naman mag, hindi naman inayos yung ugali mo, hindi naman, hindi naman inayos yung buhay natin. Uh, ang tawag doon, patay na panampalataya. Uh, did faith ang tawag po doon. So that the of the Lord, mabuhay ho tayo sa panampalataya, then ipakita po natin sa ating mga ginagawa ang dahilan po bakit ginagawa natin yung magandang bagay dahil tayo po ay naniwala sa Diyos. Amen po mga kapatid. Ngayon po gusto ko pong uh, encourage ang bawat isa na hindi po dapat doon tayo sa ating nakikita. Kasi ang daming aatras, ang daming hindi na magpatuloy sa Diyos dahil sa kanilang nakikita. Alam niyo kung nakikita ko doon tayo sa ating nakikita, wala pong makapagpatuloy sa Diyos. Kasi as ang, as nasa paligid natin ang dami pong mga bagay na pwede tayong ma -discourage. sa bahay, sa church. Ang dami pong pwedeng ma tayo sa church. But ang good news po mga kapatid, sabihin ko po sa na napakaganda po ang instruction ng Diyos na dahil sa panampalataya. Kaya kayo po ay makapagpatuloy sa ating uh, buhay na naniwala sa Diyos. Amen po mga kapatid. Amen po. So, purihin po ang Diyos sa ating mga buhay dahil nagbigay po siya sa atin ng instruction. Palakpakan po natin si Lord kasi nasa bahay o tayo, pumalakpak po tayo sa si Panginoon. Okay? Uh, sabi po ng Bible, uh, for in the gospel, a righteousness from God, uh, mga, mga, mga sabi po dito, in the gospel, uh, the, for in, in the gospel, sa gospel po that is the word god the bible in the gospel mga kapatid a righteousness from god is revealed ang ang righteousness galing sa dios ay ipinakita, ipinagkaloob ibinigay ano yon a righteousness that is by faith ang righteousness na katanggap tanggap ni, ni Lord yung po by faith not by action yung by faith ng righteousness na naniwala ka sa Diyos, natanggap mo yung righteousness, paano yon? Isa buhay po natin. Isa gawa po natin. Hindi po gagawin ko ito para maging matuwid ako. Gagawin ko ito para maging matuwid. Hindi. Tatanggapin mo si Lord, maniwala po tayo sa Diyos, bibigyan po tayo ni Lord ng righteousness. Romans 3.22 Romans 3.22 Bibigyan tayo ni Lord ng righteousness. Ibig sabihin, pinatawad ng Diyos ang ating makasalanan. Then yung righteousness na tanggap natin, Isabuhay po natin Ipapractice po natin hanggang masanay tayo Yung righteousness from the Lord Ay nai-apply na po natin Naisagawa na po natin sa ating buhay Sabi doon uh, By faith from first to last Mula umpisa hanggang sa katapusan by faith So kailan kayo naniwala sa Diyos Yun ang umpisa hanggang sa katapusan Then the righteous shall live by faith The righteous tayo po yon yung naniwala at umasa sa Diyos, sumampalataya sa Diyos, mabuhay sa panampalataya. Malinaw po yan, the righteous will live by faith. Pangalawa po, ito po yung, yung po ang uh, kasama po sa by faith. Uh, let's, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Siya po ang author, siya po ang katapusan, siya po ang uh, sabi sa maghingpit sa atong pagtuo, siya po ang perfecter. Kailan yung mata natin doon nakatungo ni Jesus para hindi po ma maging awibi, uh, hindi po maging alon yung parang pala na tataas, ta lilitaw, parang araw, lulubog, lilitaw. Hindi. Doon po yung mata natin nakapokus kay Jesus na author and perfecter of our faith. The instruction po yan. The moment na nakapik... Naka at yung mata natin hindi na nakatingin kay Jesus kahit saan-saan. Mga kapatid, yung faith natin hindi yan makapagpatuloy madiscourage so tayo eh. Ang daming pwedeng makarisa. Maka ma Titingin kayo sa mga politiko, madiscourage kayo. Titingin kayo sa mga negosyante, ay ano yan, pira, pira ang usapan dyan. nakapuko sa pira yan. Titingin kayo sa mga religious leader, naku po, madiscourage kayo. Titingin kayo sa amin, madiscourage kami. Hindi naman kami perfect. Mga kapatid, ang daming pwedeng madiscourage. Mga kapatid, pero ang instruction Lord doon kay Jesus, doon doon nakatingin ang mga mata natin at nandoon kasi nakabasi yung faith natin sino po ba ang pinaniniwalaan natin sino po ba ang saan po ba tayo sumampalataya saan po ba tayo naniwala kay Jesus doon kasi the author and the perfect of our faith mga kapatid number two, demonstrating God's love i demonstrar po natin yung uh, godly love uh, i demonstrar po natin yung pag-ibig ng Diyos yung godly love i-demonstrate natin yung pong instruction ng Diyos upang hindi tayo mawala sa mundong ito tayo po ay makapaglalakbay uh, pauwi sa langit uh, God's instruction is demonstrating God's love bakit sabi ng Bible 1 Peter 4.8 love covers a multitude of sin kasi ang dami ta, uh, daming leader church leader ang dami naman pagkakamali hindi naman perfect yan kaya mali po ang tao pag umi umasa kayo, pastor, perfect, hindi perfect si pastor. Ang daming pagkukulang, tao yan, hindi robot yan. Ang pastor, hindi robot yan. Tao yan, nagkakamali yan. Minsan, nangako yan, hindi naman, tapos malimutin, nakalimutan yung pangako niya. Mga kapatid. kaya kung idemonstra yung godly love, ay eh magpatuloy tayo, matabunan yung kakulangan yung pagkukulang ng pastor, matabunan yon doon sa pag-ibig. Yung pastor naman, dahil anda ang mga membro, mas lalo nang da ang grabing pagkakamali. Minsan diyan maraming chismusa, nagbibintang ng mga kasal, nag, nag nag, -nag ng mga, mga kahit anong istorya, eh, yung pastor, ayaw ko na sa'yo, bahala ka na, may na. Hindi ganun. I-demonstra yung pag-ibig. Lalo na sa bahay. Ang dami doon sa bahay. Doon na, kaya i demonstrate yung love. Because love covers Over a multitude of sin Multitude ah, Pag multitude, hindi 100 yan Hindi 100 yan Tayo, tatlo, okay lang Pang-apat Talagang masapak na natin yan Pang-ganon Walang pag-ibig doon Kasi ang sabi po ng Bible, ito yan eh uh, Everyone who loves has been born of God And knows God Sino yung uh, nag sa pag-ibig ng Diyos Nakilala niya ang Diyos kaya instruction, kaya pag, hindi natin i-demonstrate yung pag-ibig ng Diyos, yung godly love, ay hindi na, kahit sabihin natin, I know my God, sabihin mo yan. Pero ang Bible po nagsalita, hindi mo alam, hindi mo kilala ang Diyos. Whoever does not love, sino mang ayaw mabuhay sa pag-ibig, ang sabi ng Biblia, hindi niya kilala ang Diyos. Da, da, bakit? Dahil ang Diyos ay pag-ibig. So in 1 Corinthians chapter 13 verse 2, if I have gift of prophecy and can fathom all mysteries and all uh, mysteries and all knowledge and if I have faith that can move mountains but have not love, I am nothing. Ang tao po walang bili, walang price, walang value with if you if we we don't have love. Kung wala pong pag-ibig at pagmamahal, yung mga taong nakikinig ay gagawa ng Istorya o uh, babaguhin yung salita para lang para lang lalabas sa sila ang tama. Alam mo, ang ah, lang ang tama kasi. Ang Diyos lang ang tama ay la, tayo ay, minsan uh, nagkakamali tayo. Sabi doon, walang kwintang taong 'yan, walang oh, mas mahalaga pa sa kanyang karayong May may value pa yung karayom eh. Yung perdible may by, may value pa 'yan. So yung taong walang pagmamahal, wala eh. Walang value. Sabi ang Biblia, sabi ng Biblia Uh, i am nothing kung wala akong pag-ibig kung wala akong love yung godly love kasi apat po 'yung love pero yung pinag-usapan yung godly love idemonstrate po natin 'yan sa, sa bahay natin sa pamilya natin sa magulang natin sa mga anak natin uh, sa kasama natin sa church sa ating communities tayo kasi mga religious people mamahalin natin 'yan kaya ano yung mga religious people talagang mahal po nila ang kanilang religion eh, tayo hindi na hindi natin mahal ang religion, eh, mahal natin ang Diyos. Then tayo mag-extend ng pagmamahal sa kanila. Tayo mag-extend ng pag-ibig sa kanila. Ayan mo na, yung mga taong nanira sa'yo iyo, ano yan, mga taong hindi masaya sa buhay. Yung mga taong nanira, hindi masaya sa buhay yan eh. Kaya nga sinisiraan ka para para ano, matakpan yung kalungkutan ng kanilang mga kanlang uh, kanilang buhay. Mga kapatid, God the love expresses the following. Forgiveness, understanding, sacrifice, generous giving, discipline and extending help to others. Ito po yung expression of Godly love. Expression of uh, uh, Godly love, uh, mga kapatid, makikita po yan sa pagpatawad. Then understanding, unawain natin yung mga tao, yung yun, yung ang love, unawain natin, hindi natin i-judge, hindi natin i-condemn pag nagkakamali. Unawain natin kung kung ganito, baka doon lang talaga ang kanyang understanding. So unawain natin understanding. Sa bahay, mas lalo dapat makita yung understanding. Uh, let's and, uh, consider, maging considerate ho tayo. Sacrifice, yung love. Sakripisyo lang, kunting sakripisyo lang. Uh, sa pa, lalo na pagmahal natin ng Diyos. Doon yan. Then, generous giving. Alam niyo, you can love, you can give without loving, but you cannot love without giving. Na normal 'yan. Napaka napakadali po 'yung gagawin 'yung pagmamahal. Ay 'yung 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 pagbibigay. Discipline. Alam niyo sa mga magulang, totoo mahal mong anak. Ala, totoo pag totoo mahal mo ang anak mo, mahal mo ang 'yung anak. Disiplinahin mo. Kasi pag hindi mo discipline, samdi uubusin ubusin mo, ubusin 'yung pira mo pang piyansa. Or ah uh, mga kapatid, dahil kung walang disiplina ang ating mga anak, disiplinahin natin dahil mahal natin. Hindi ganun din si Lord, mahal tayo ni Lord, didisiplinahin tayo, wakang kang wag pasaway kasi may may disiplina ang matanggap mo for the, for the Lord. Uh, from the Lord. Extending is extending help to others. 'Yun ang ano, tutulong tayo. Tutulong tayo, we will extend help to others. Ano may may tulong natin, advices, uh, monetary, help, anything we can extend help. Mga kapatid, amen. Three fighting and running away from sin. Lumaban ho tayo sa buhay. Uh, yung tukso, labanan natin. Yung pong kahinaan, labanan natin. Then lumayo ho tayo sa kasalanan. Instruction ng Lord yan. Dahil bakit po Jesus died for our sin? Jesus, Jesus namatay dahil sa kasalanan. So layuan po natin yung kasalanan. Hiwalayan po natin ang kasalanan. Tumakbo. Pag hindi natin kaya dahil mahina yung mga uh, lama natin, mahina tayo. Doon sa kasalanan, nahuhulog tayo palais sa kasalanan or tumakbo tayo palayo layuan mo kasalan layuan po natin eh hindi mo natin layuan na, yung kasalan nasa tabi lang po natin yan ay kalaunan matukso talaga tayo mga kapatid so instruction is running away from sin hell was invented because of sin alam niyo po yung impyerno na imbinto ng Diyos yan, Ezekiel 28, kayo na lang po magbasa. From beginning verse 11 to verse 20 mabasa po natin yan yung, yung paano nagawa yung fire yung hell yung fire because of sin yung pride ang pinakaugat sa kasalanan so uh, si 1 Timothy 6:12 fight a good fight of it lumaban tayo huwag kaming mahina kaya pa, kaya natin then lumayo tayo tatakbo tayo layuan sa kasalanan hindi hindi tayo tatakbo palapit sa kasalanan nandoon ang disco tatakbo tayo papunta doon papunta roon. Hindi. Tatakbo tayo palayo tayo. Amen? Amen po. Yung linaman din, running away from sin. Pangapat po, serving God wholeheartedly. This is God's instruction. Tayo po naniwala sa Diyos, paglingkuran po natin. Kasi hindi po ma-justify na siya ay Lord sa buhay natin pag hindi tayo naglilingkod sa Kanya. You cannot justify that God is, is your Lord unless you serve God. Because ang ang ano doon? magbigay ng justification na Say Lord may servant siya. Nagsiserve tayo. So ito yung sabi ng Colossians 3.24 Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, no? magbibigay po si Lord, it is the Lord Christ you are serving. So linawin po natin, sino po bang pinaka uh, backbone sa ating ginagawa? Malinaw yun niya, ginagawa ko ito dahil kay Kristo ginagawa ko ito dahil pinaglingkuran ko si Lord. Aayusin ko yung pamilya ko dahil ma dahil pinaglingkuran ko si Lord. Ayusin ko yung ugali ko para maraming na maraming mabibless sa buhay ko. Ayusin ko po 'yan. Yan ganun para maraming mabibless. Uh, mga kapatid, uh, gagawin ko ito, tutulungan ko sila, gagabayan ko sila para makilala nila si Lord. We are serving Christ. Lain na po yan. John 14 verse 12, Jesus said, I tell you the truth, anyone who has faith in me will do what I have been doing. Ito yung pinaka, ano? sino pong naniwala sa Diyos? Totoo po bang naniwala tayo sa Diyos? Totoo po ba? Sabi ni Jesus, I tell you the truth. Ito yung totoo. Napakadaling sabihin, ako'y naniwala sa Diyos. Pero hindi mo ginagawa ang ginagawa ni Jesus. Ang sabi ni Jesus, ang naniwala sa akin, katanggap-tanggap sa harap ng Diyos, ang ating uh, profesyon, uh, we are profesying that Uh, we believe in God Sinasabi natin Naniwala ako sa Diyos uh, Maniwala lang din Ang Diyos dyan Pag ginagawa po natin Ang kanyang ginagawa Hindi po yung Ginagawa natin Yung ginagawa Ng kapitbahay Gagawin natin Yung ginagawa ni Jesus So tingnan natin Ano po ba Ang ginagawa natin ngayon Ito po ba Yung ginagawa ni Lord Noon o hindi Baka hindi ginagawa ni Lord Noon So Ang uh, sabi niya ng Bible We will do uh, Sabi ng Bible uh, Sino yung naniwala sa akin They will do What Uh, Jesus uh, done in, uh, nang nandito siya sa lupa, ginagawa niya. Ngayon, mga kapatid, sabihin ko sa inyo, uh, kung, kung ituloy po natin pagbasa yung John 14, verse 1, sabi niyo, you can do even greater things. Greater, Ngayon, greater things. Bakit? Noon walang technology. Ngayon, maraming technology. So we can uh, explore to serve God. Pero ang basic dito, yung ginagawa ni Lord, gagawin natin yung soul winning, yung discipleship, yung yung tingnan natin, tingnan natin sa Bible yung ginagawa ng ng Panginoon sa Kristo. Gagawin natin yung basic doon. Amen I po. Old Testament instruction ni Lord, ito 'yan. Sa sa Old Testament ha, God bless them and said to them, be fruitful and increase in number. Ito 'yon. nagsi tayo maging fruitful, may output. Pag naglilingkod tayo sa Diyos, may output, fruitful. Increase. Instruction ko 'yan ng tao nang ginawa ng Diyos ang tao nung umpisa sa kapanahunan in the Old Testament, the book of Genesis, ito na yung ito na yung objectives na bakit may tao maging fruitful at dumami. Mga kapatid, dumami. Ngayon, hindi na tayo dumami ng uh, anak, kundi yung maraming tao ang madala natin kay Lord. Increase in number. Ikaw, naniwala ka sa Diyos. So dumami ka, dumami tayo. Maraming taong maniwala sa Diyos dahil sa atin. At sa ating kapanahonan. Kasi ito yun eh. In the New Testament, go. And make disciples. So, pag ginagawa, disciple natin, naayos natin yung buhay ng tao, yun ang discipleship. Inaayos natin ang buhay ng tao. Alam niyo mga kapatid, napaganda po yan. You are, we are serving God. Ang, ang instruction sa New Testament, ito yung instruction ng New Testament. But I choose you and appointed you to go and bear fruit. Hindi po nagbabago yung objectives talaga. Mamunga ho tayo. Ano yung bunga, fruit that last, yung pungta, ang last, ang, ang manatili hanggang magkatao po yan, tatanggap sa Panginoong Isos, bibigyan ni Lord ng eternal life, uwi sa langit at mabuhay na magpakailanman. Ilat ng bagay ito na nasisira. So, tao po yan na madala natin kay Lord. So, gagawin natin yan dahil naglilingkod tayo sa Diyos. So, ang tanong, may bunga na po ba tayo? Kung wala pa, then at least itong message na ito ay makapagbigay sa atin ng malinaw na instruction. Panghuli po, dito po magtapos ang instruction ng Lord. Worship the Lord your God. Sambahin mo ang Panginoon na siya ang iyong Diyos. Matthew chapter 4 verse 10, even si Satan ay binigyan uh, ni remind na Lord, ni remind ng Panginoon. Jesus said to him, "Ah, we promise Satan, for it is written, worship the Lord your God. Sambahin mo ang iyong Panginoon na siya ang iyong Diyos." So, kilalanin mong Diyos, kilalanin po natin sino yung Diyos. Sino yung sasambahin natin? yung Diyos na sa sasa, sa yung sasabihin Diyos natin ay siyang Lord natin. Sino yung Lord mo? Dapat maging Diyos po natin. Worship the Lord your God. Yung ang sambay natin yung Lord na siya ang ating Diyos. Sino yung Diyos mo? Dapat siya ang Lord po natin. Eh, just want to prove it. Mga kapatid, sabi nga ng Matthew 22 verse 37, love the Lord your God. Love the Lord your God. Dito naman ang instruction, Uh, Sasambahin natin siya Alam niyo po ba yung worship? Uh, sino yung Lord? Ang Lord, mga kapatid, ganito yan uh, That if you confess with your mouth Romans 10 verse 9 Jesus is Lord Everybody say Jesus is Lord Sa Philippians 12 Jesus Christ is Lord Si Jesus kasi ang Lord Amen Agree po tayo doon Agree po tayo doon Si Jesus ay Lord Yan po sinabi ng Bible Hindi po si Pastor Danny Sinabi ng Bible Si Jesus ay Lord Jesus Christ is Lord Jesus is Lord, pwede. Pero ang instruction, sambahin mo yung, sambahin mo sambahin mo uh, sambahin po natin si Lord. Amen. Ang instruction kasi sambahin natin si Lord. Sino po bang Lord? Si Jesus. So sambahin po natin si Lord na siya ang iyong Diyos. Because worship the Lord your God. So si Jesus ay Lord. Sambahin po natin siya dahil siya pagka ang pagka-Diyos. Ang pagka-Diyos ni Jesus, yung sambahin natin. Hindi yung pagkatao ni Jesus. Worship the Lord your God. Then, sino si Jesus? Siya po ay Lord. Ah, uh, Romans 10 verse 9 and Philippians 2, 11. Sabi do, every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Tingnan nyo sa 1 Corinthians 12.3 Therefore, I tell you that no one who is speaking by the Spirit of God says, Jesus be cursed. Why? And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Pag alam niyo, sabi ang instruction ng Bible, sino yung taong makapagsabi that Jesus is Lord? Makapagbigkas uh, yung bibig from the heart. No, Jesus is Lord. I ito'y udyok ng banal na espiritu. Walang, wala pwedeng, pag nasabi mo, yan, nasabi po natin, Jesus Christ is Lord. Yan, mga kapatid, hindi kayang sabihin ng mga demon posis yan. Dahil, uh, sabi except by the Holy Spirit the Spirit is in us we can uh, say Jesus is Lord yung isa sa sambahin po natin yan eh worship the Lord your God and magiging Diyos po siya siya po ang ating Diyos yung pagka Diyos po ni Jesus sa sambahin natin ito yung sabi ng Matthew chapter 4 verse 10 worship the Lord your God in Titus uh, in Titus chapter 3 at uh, chapter 2 verse 13 si isulat niyo po yan mga kapatid ito po yung sabi basahin po natin lahat yung Titus 2.13, while we wait for the blessed hope, naghihintay tayo sa blessed hope, yung pagbabalik na Diyos. The, ano yung blessed hope? The, the glorious appearing of our great God. Everybody say great God. Hindi po ako nagsabi dyan, Bible po. Great God and Savior. Sino yung Savior? Jesus Christ. Kaya po, uh, maraming tao na niwala si Jesus ay God na hindi nila kayang i-explain. So, yung mga taong hindi naniwala si Jesus ay God, we will respect them. We will extend our land to them. So, yun lang po. Yun po ang naabot sa lang faith na kung tatanggapin nilang yung misis natin, then, uh, praise God, baka makatulong sa kanila. Then, tayo po'y naniwala si Jesus ay tao. Yun po. So, sabi ng Romans chapter 9 verse 5. Uh, tinan yung Romans chapter 9 verse 5. There, there are the patriarchs and from them is traced the human ancestry of Christ sa patriarka, yung mga royal blood, yung mga yung mga tinawag ng Diyos, mga kapatid, yung mga taong uh, dinaanan, paano naging tao si Jesus? Bakit si Mary doon eh, si Mary ang ang line doon eh, kasi si Mary doon dumaan si Jesus kay Mary, nagiging tao. Pero sino si Christ? May karugtong po 'yan, mga kapatid. Who is God over all? Sino si Christ? Who is God over all? forever praise. Amen. Yes. Yung ganon. So si Christ po ay God. Siya po yung nagiging tao. Ito po yung standing ng Bible. Ako po yung Bible believer. Kaya tinanggap po, pinaniwalaan ko po. Pero kung yung mga taong hindi naniwala, baka ang tawag doon, uh, half Bible believer sila. Naniwala sa kalahati. Yung kalahati hindi. Kasi naniwala sila ay tao si Jesus. So tao naman talaga si Jesus. Mga kapatid, nagiging tao po yan. Nagpakatao po yan. John chapter 1 verse 1, the in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. John chapter 1 verse 1, pagdating po sa John 1:14, the word became human kasi nagpakatao po 'yan. So 'yan po, mga kapatid, kung hindi nila kaya tanggapin, we will respect them, we will love them. po mga kapatid, paniniwala nila 'yon. But ang instruction kasi, tang uh, sambahin natin ang Panginoon na siya ang atong Diyos. Sino yung Panginoon? Si Jesus po ay Lord na magiging God natin. So, ito po sabi ng Titus 2.13. He is a great God. Babalik po siya, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Titus 2.13. Romans 9, verse 5. Mga kapatid, ay doon po sa mga patriarchs ay matrace po natin yung pagkatao ni Jesus sa human ancestry of Christ who is God over all forever praise. Amen. So in Exodus, dito po ako magtatapos. Sa Exodus po, sabi po ng Bible, Roma, Exodus 23, verse 23, Worship the Lord your God. The same instruction. Sambahin mo ang Panginoon ay siya yung Diyos. Sa Exodus, mga kapatid. Worship the Lord your God and ito yung instruction. Alam nyo, yung pagsasamba sa Diyos. May blessings po yan. Kaya, iwag nyo pong ipagpalit yung, yung pong yung worship worship natin o yung pagpalit sa anuman bagay bakit so uh, worship the lord your god and his blessings will be on your food water and i will take sickness from among you pagsasamba ka sa pag noon ma, lahat ng pagpapalat na sa yung pagkain yung water at saka tatanggalin ni lord yung mga sakit at karamdaman the blessings of worshiping the lord ito yung blessings number one, food means provision nandoon yung provision ng lord Water means satisfaction. Dahil tayo ay satisfied na satisfied tayo. Ito yung satisfaction in life. Bakit hindi natin naramdaman yung satisfaction in life? Hindi natin naayos yung worship natin eh. Paminsan-minsan, Parang para yung ang, ang, ang worship niya, lulubog, lilitaw, na parang buwan at araw. Na, si ngayon, bukas, asan? sunod naman, hindi. Simba naman, sunod, hindi. Lulubog, lilitaw, parang hindi. Straight mo yan, sambahin po si Lord sa ating puso, mga mula sa ating puso. Yung yes, sabi ni Lord, uh, good health po, yung I will take, uh, take away sickness, yung pong good health. Yung po, don't you know, mga kapatid, the, uh, the, Bible declares that uh, good health is the product of worshiping the Lord. Pag nasa simbahan tayo, totoo, gawin po natin totoong worship. Hindi kay nasa simbahan tayo, nagsasamba tayo kay Lord, daw. Pero para tayong, ano, hindi mapakali, uh, tayo ng tayo, punta ng CR, uh, malikot tayo. Saka nagmamadaling umuwi. Hindi alam ni Lord yung puso natin. Mahalaga din yung puso natin. Yung pupunta ng church at maghanap ng mga bagay na maghanap ng negative. Hindi ganon. Punta tayo sa church, hahanapin natin si Jesus. Sasambahin natin through the Holy Spirit. Mga kapatid, imin mean po, ang Diyos po ang magpalas bawat isa. Pwede po malat ay tumayo. Tayo po ay manalangin. Panginoon, ito po yung instruction mo na kami po ay mabuhay sa panampalataya na hindi sa aming nakikita. Panginoon, salamat po sa instruction mo na kami po ay dapat, Panginoon, ay patuloy na isa buhay yung pagmamahal, yung pag-ibig, yung godly kind of love ay maidemonstrar po namin dahil kung wala po ito, Panginoon, wala ko kaming value. Sabi po sa 1 Corinthians 13 verse 2, Help us, Lord, to demonstrate in our lives a godly love, Panginoon. Salamat din po, Lord, na kami po lalayo at tatakbus kasalanan. Dahil ang kasalanan po ay alam po namin na ito'y parang anay na sisira sa buhay namin. Sa parang anay na sisira sa isang bahay. Lord, help us, Lord, to serve us, to serve you, na magpaglingkuran po namin kayo at maging fruitful po kami. Uh, doon po kasi Panginoon, naniwala po kami na sa paglilingkod, lilitaw si ang truthfulness. Help us Lord na bawat ay maglingkod sa iyo to justify that you are our Lord, that we need to serve you God. And most of all, deep in our heart, Lord, totoo ang aming pagsamba sa iyo. I-bless po ang lahat ng na nakikinig sa message nito. In Jesus name I pray. Amen. God bless you po. God bless you. Pagpalaan po tayo ng Panginoon.